Sarap dito, mahangin. Wow! Ang sarap ng hangin. Pahingin ng isa. Hilaw-hilang yung akin, yung maliit. Isaray naton gid eh. Kay nasang yan. Pag-aabre ito do gate. Naiibo. Hello, hello, hello. Hello, how are you? Five o'clock, I'm going to KFC to buy. Kadali lang guys ah.
ng dinner. Diyan muna kayo. Bibili lang ako.
dumating na ako. Malapit lang yung KFC, binilhan ko. Nakita. Yan, ganito ang buhay. Huwag lang kain. Mugabit ko hagdanan. Hinabot na ko. Shout out Wari channel. Jingjing vlog, hello. Shout out sa'yo, Jingjing vlog. Thank you for coming to my LA's. Kararating ko lang, bumili ako ng dinner para kay Damang KFC. Thank you po. Maraming salamat sa thumbs up. Thank you so much, guys. Udah, mabalantong ako, Gigi. Oo, guys, balimbin yan. Tuha na lang kayo ng balimbin, guys. Sa Ruluwa. Napadaan lang po ho. Salamat po. Thank you so much. Jingjing vlog. Thank you sa pagdaan mo sa LS ko. Mag-ingat ka. Thank you sa thumbs up. Thank you very much. Okay. Maraming salamat sa pagtambay. Legit lang lang dyan. Thank you, Wari channel. I love you. Nakakain muna kami ng ang dinner. Kahit tamsak lang akin, okay na guys. Thank you so much. Enjoy na lang, pitas na lang tayo ng ng balimbing kung anong gusto niyo. Free lang yan. Free. Pwede ka mo kumuha dyan. Okay? Kain muna ako. Thank you. French fries.
Alright. Tamis. Tamis. Ada tubangan. Unsay drinks diha? Nanguha tag inom nun. Ayaw ko ng coke.
malaki na, pwede na gulayin yung lagda, day. Tutubo na, tutubo.
Shout out, Stephanie Talon, sabi ni hello, good evening. Shout out to everyone. Shout out Haroro TV. Thank you so much. Stephanie 28 Talon. She said, Kumusta? Kumusta, friend? Kumusta? Hindi na kami nakakalabas. Hanggang dito lang kami sa garden. Bili ng KFC, dyan lang naman malaki. Bawal na kami pumunta sa Simpson, saka sa market. Hindi na pwede. Ikaw, friend, kumusta na? Haroro TV, how are you? Shout out to Haroro TV. Kukunin ko ito hinugnay. Hello everyone. OFW in Singapore. Tingnan mo, marami kaming balimbing. Star fruit. May hinog dito. Kunin ko siya. Mamaya na. Hello, Miss Tweet Tweet. Hello rin sa'yo. Hororo TV. Hello rin sa'yo. Hello. Thank you for coming to my LAs. Nice to meet you, Hororo TV. Thank you so much for passing by to my LAs. Stephanie, shout out. Stephanie Talon, shout out. Mahig na signal mo, friend. Okay lang. Thank you for coming. Stephanie, thank you for coming to my LS. Thank you so much. Thank you, guys. Hororo TV from Korea. How are you? Hello, host. Hello rin sa'yo, Hororo TV. How are you? What time now in Korea? Nice to meet you too. Nice to meet you too, Hororo TV. Now ay tapos ka na ng work, friend. Yes, ngayon kasi friend, kami lang apat dito, dalawa lang kami ni Lorna.
Hindi na, walang kumakain dito. Kami lang dalawa madalas kumain, friend. Pagkatapos ng trabaho, pagkatapos ng trabaho, kain. Magluluto naman. Bawal na kami pumunta sa ISO. Hindi ako pinayagan ni ma'am. Asan sila, friend? Sino? Yung amo kong dalawa nandito. Sila lang ang lumalabas. Pinagbawalan ng kaming lumabas, friend. Hanggang garden lang kami. Kaya nagbibisi-bisihan ako sa garden para hindi boring. Akadin ko po yung kapitbahay na namin nagde-deliver na. Hindi na sila ng mag-ingat ka, Sister Waray-Waray Channel. Mag-ingat ka, marami na ngayon, 700 ngayong araw ang effective ng COVID virus. Wala, sorry. Nabanggit ko. Paano yun, friend? Lalago, nabanggit ko. Friend, burahin mo, friend. Friend, burahin mo. Burahin. Oo nga eh. Kalimutan ko. Nabanggit ko, friend. Burahin mo, friend. Ayaw. Oo nga eh. Lago. Ambot na lahi to. Paano? Paano, friend? Nga eh, nagsalita nga ako kayo eh. Dalawang oras na. Murahin ko na lang i-stop ko na. Nga eh. Murahin ko na lang. I-stop. Okay, thank you, Waray-Waray Channel. Hindi ko na ulitin. Thank you. Kumain na kayo, friend? Kumain na kayo? Asan ka, host? Nandito ako sa may balimbin, sa puno ng balimbin. Nandito ako sa balimbin, no? Background ko, yung bunga. Walang lamok.
Wala pa naman lamok kasi hindi pa naman madilim. Mamaya pag marami ng lamok, papasok na ako. O sige, bili ka muna ng tubig. Gusto mo humiram ng ng basket? Meron dito basket para lagyan mo ng para lagyan mo ng tubig mo. Okay, thank you. Thank you for maraming salamat sa pagpunta. Gusto ka itong balimbing, daanan mo dito. O mabuti naman, bumili ka ng trolley. Dalhin mo. Kasi mabigat yan. Hindi ka nag-order. Dapat nag-order ka. Mag-order ka ng maraming tubig. May nakita na akong lamok, isa. Dalawa pa. Mabuti. Ang bilis naman naubos ang order mo. Order ka uli. Damihan mo ang tubig mo pag-order. Hello, nice to meet you, friend. Where are you, Jana? Catherine. Sabi ni Kururo TV. Sabi ni Kururo TV. Ware-ware channel. Hello, nice to meet my friend. Shout out Kururo TV. May lamok na dumapo sa mukha ko kaya yan tuloy. May lamok na. Shout out nila yan. Shout out. Thank you for coming. Shout out Haruro TV. Waray channel. Sabi ni Waray channel. As I said before, I am from Korea. Waray channel, Catherine. As I said before, Waray channel. Waray channel. Kururo TV said he's from Korea. English is speaking. Now it's dark. I want to ahadi ako. Stephanie. He's from Korea daw. He said Kururo TV from Korea. He speak English.
Sorry, Kororok TV. My English is not good. Ala, gabi, balik na lang ako. Okay. Sige na, bumili ka muna Waray-Waray Channel. Alis ka na. Kukunin ko rin yung sinampay ko, yung mga damit ko. Damit ko lang naman ang nakasampay. Mag-ingat ka, sis. Mag-mask ka, sis. Tuwing nga alis ka, huwag ka makakalimot mag-mask. Lagi mong susuotin yung mask. Tsaka magdala ka ng trolley kasi mabigat yung tubig. Isang karton bang bibilhin mo? Saglit lang ha. Tanggalin ko muna, friend, yung sampay ko. Oo nga, mag-order ka na lang Waray-Waray Channel ng tubig. Damihan mo. Mga 4 na boxes o di kaya 5. 5 boxes ang order mo para hindi ka na mahirapan magbuhat-buhat. Yes, Jesus loves me.
you guys. I love you. Thank you for Thank you. See you tomorrow. Thank you, friend. Thank you, Marimari Channel. Thank you, Kororo TV. Love you guys.